Bad boy ng Cebu, naaba kay Masturya, dito sa imong kontra, Ferdinand de la Merced. Kung sa una kay istorya, no, katong mga nagtanaw, 39 viewers, kung muhatag mo tag piso-piso, dako na kinantabang sa ninahaklan karon panahon. Ako kay istorya ni Ferdinand de la Merced, handa na ka na ba? How about you, Philippine Looper, Ferdinand de la Merced? Anong masasabi mo na bad boy ng Cebu? Natin dito sa Cebu, sa lahat ng mga viewers natin, nakikiusap tayo kung maaari, sumuporta kayo para naman to sa mga kababayan natin. Nice one. That's a very good sport. I would like to acknowledge from Mindanao, Chris Bryant. Of course, atong i-acknowledge Chris Bryant. Palakpakan naman siya, brother! All right, let's begin. Fighting first in the blue corner, weighing in 56 kilograms, hailing from Nueva Ecija, Philippines. Let's give it up for Ferdinand the Looper de la Merced. Oy, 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 oy. Relax, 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 relax. And now, his opponent, the challenger, in the red corner, weighing in at 75 kilograms, hailing from Consolacion, Cebu, Philippines. Let's give it up for Bad Boy ng Cebu! Judges, we got patay sponsor sa dental. Right now, makita ninyo, nagkagulo na. Uy, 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 di sa basta-basta ha. Uy, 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 wala, hala, hala ka diya. Hala ka diya, ha? Uy, on top, si Ferdinand de la Merced, on the top, ha? Ni barog na yun si Ferdinand de la Merced. Si Bad Boy ng Cebu, nawahi o pagbarog. Grabe yun eh. Endurance ba ni siya? O sa padakan na sa lawas? Ha? Uy, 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 uy. Oh, ha? Uy, kamao sa manumbag ha? Di ba basta-basta? Si Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper from Nueva Ecija. He's wearing blue headgear. Hala, hala, you're wrestling. Hala, you're wrestling. Hala ka niya. Ha? You're wrestling. Always on the look. Always on the action. Oh my God. Ha? Ikaduha na down. Gikutasan na si Philippine Looper. Ferdinand de la Merced, gikutasan na. Is this about the size or is this about the endurance? Mo ni pangutana diri karon. Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, is all about the endurance, the stamina, walking from point to point of Philippine Islands versus Bad Boy ng Cebu of Consolacion, Cebu, wearing red on the red corner. Oy, oy, oy. Ang referee, nanungog siya ng referee. Ha? Ayaw sa kagwadya. Oh. Oy. Ha? Solid sa biglawa si Philippine Looper, ha? Di ba basta-basta si Philippine Looper? Mura na siya si Chikwingka. Ha? Si Philippine Looper. On the look ang atong mga kauban ng mga influencers. Yes. Uy! Sinong laboy niyo? End of round 1. Para ninyo boxing fans, kinsay nakadaog sa round 1. Bad Boy ng Cebu. Wala pa. How about Ferdinand de la Merced? Aba. Oy, atong i-remind itong mga boxing fans, kanaog lang sa mo. Kaya para dili na to ma-preempt, dili na to ma-sudla na tong boxing ring. Okay? Hala, siga ang mata niya, good, ha? Coaching. Muna siya ang coach, si Bad Boy ng Cebu. Buguya. Si San Goku man to.
Si San Goku of TCH. Ah, di ba? Okay. Yung hunga na. Ha? Grabe, makapaggaw gini na fight, ha? Magiliwata event ugma. Ha? Atong i-welcome on stage, round girl, of course, with a curly hair, with a sexy body, of course, that unia yung placards. We are now on our round 2 of boxing. This is 3 rounds of boxing, reminding you all sa atong donation on Facebook, our round girl, Prime Stock Sports, round 2. Wow! Look at that! Wow! Nice one! With a sexy body, curly hair. Aba! Uy! Gidool! Gidool sa Ferdinand. Aba! Ha? Ha? Nabalik ba ang energy ni Ferdinand? De La Merced? Nabalik ang energy sa atong crowd. Of course, siyempre, Fernando Ocon, our bell referee. That's on your cue for our round 2. Round 2 of boxing. This is 3 rounds of boxing. Kinsaka, we are now in the middle of our exhibition game. That's Ferdinand De La Merced versus Bad Boy ng Cebu. Diri na magsugod. Diri na magsugod. Lolo. Diri na magsugod. Magkaalaman na on the round 2 right now. Tinud-an na yan na nakumo, ha? Tinud-an na yan na nakumo. Ha? Nilikay na sa Ferdinand De La Merced. Mas, upon observation, mas gamay gid sa Ferdinand De La Merced. Uy! Hala. Is this all about the size? Uy! Nituhik na. Aba, nituhik na. Ha? Ayaw dukla. Bad Boy ng Cebu. Gidukol man ni Bad Boy ng Cebu. Lahi kasi ang style of boxing. Manukul man. Arim rin ang kugo. Ha? Ferdinand De La Merced on the side, of course. Makita ninyo. Based on the size, mas mabugin si Ferdinand De La Merced. Mas nipis. Matanaw na dyo na he has the athletic body. Bad Boy ng Cebu. Gikotasan si Bad Boy ng Cebu. Aba. Makita ninyo on the side. On the ring side, ladies and gentlemen. Bad Boy ng Cebu is eyeing on the hook. Or on the job. Uy! Kita mo na, ha? Iya ba kaniyang pakatulgon? Si Ferdinand De La Merced? Or patikiangon lang niya? Ha? Ferdinand De La Merced on the blue side. Uy! Kusog to, ha? Ha? And of round 2. Boxing fans. Ha? Mag-ingay! Is it Ferdinand De La Merced or Bad Boy ng Cebu? Before anything else, of course, siyempre, Mike. Alright, lo. Let's unlove ang round. Mga idol, para sa akin, hilom sa. Kailangan na nato yung undang kay Louis sa kay siya. Gibuhat na rin namo para sa mga tao, di ba? Nalingaw na mo, di ba? Bro, sorry kay bro, ako. Guys, nasa comment section. Paminaw sa mo, ha? Para sa kuha, wala siya gibuhat nga sakit para sa tuwa. Ato lang siyang gibas para maka-engagement ta sa Facebook, di ba? Karon, dako na kay na engagement sa tuwa. Saludo ko ni Ferdinand kay gibuhat niya, ni sukol siya, bisag kay Baluta, dihado siya, di ba?
Ako, Iya ka, nag-story ha po. na ma-feel ako nga sakit sa tinuod. So, pangutanon tika. Isa. Pangutanon tika. Unsay gibuhat niya si Muha, kanong suko makay kaniya? Wala bitaw. Oh, naram na. Di ba? Sa inyo ha, unsay gibuhat sa inyo ha, kanong suko kay mo niya? Wala, di ba? So, para sa kuha, di na to kailangan pag malipong siya, maglabad siya yung ulo, kay kipalo ko, Nasuko kami labad sa niya iya. yung ulo Wala sa lang. boxing. Simple lang, engagement. Di ba? Di, di, para sa kuha. Bala ninyo ko, inasulungan, nahadlok ko, natalo ko niya. Kontino rin ako niya, kung ni siya. Yang pamilya, naghuwat sila, di ba? Brother, consent. So, sa mga nagtanaw, pangutanon ta mo, unsay gibuhat ni Ferdinand sa inyo, ang anong suko kay mo niya. Nagpasalamat ta kay iyang kaugalingon. Nisugot siya para lang makatabang ta sa nabahaan. So, mas maayo pa, motabang ta na ichikas diha. Dako, kiligtabang si Ferdinand sa tuwa, karong panahon na. Ay, kung wala siya, walay hype ang Facebook, dili ta makatili ko mo kwarta para itong yatag sa nabagyuhan. Ako, malito. Sa tinoon, malito kong naong. Pero pamilyado ko ba eh? Pamilyado ko, na pamilya na ako. At dahil dyan, doon nagtatapos ang kanilang boxing. Sabi ko ba, So, men? kinsay suko kayo ni Ferdinand dire? Oh, pangutanon ta mo. Kinsay suko kayo ni Ferdinand dire karon? Brother! Engon na anak. Brother! Paminaw. Kita ang taga Cebu. Engon na anak ta kahomo ko kasing-kasing, dili tayo anak kasalbahis. Mao na to, bro. Maraming salamat. Sa ginawa natin ngayon, marami tayong natulungan. Alam ko, dihado ka, sa totoo lang. Pero Pasaon na to, be. ginawa mo pa rin para makatulong tayo. Ginawa niya, binas natin siya ng higit pa sa blow by blow. Pero dawat niya, tinanggap niya para lang makatulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Ako rin, ginawa ko rin to sa tingin ko, magka-hype kami talaga. Kaya ginawa ko yon para maka-engagement ako sa totoo lang. Hindi ako magpaka-plastic. Tayong lahat ito, ginawa natin to para maka-engagement lang kay Sir. Bay Arle, kung sa'yo mo masulti, bay. So ngayon, sino nagaling kay Sir Ferdinand? Brother! All right, let's give a round of applause for these two warriors in the ring. We got Bad Boy ng Cebu, Palakpakan. And of course, Ferdinand de la Merced, the Philippine Looper. Ato silang pakpakan, guys. Okay? Pakpaki sa dinyo. Of course, ladies and gentlemen. Yes, later. Okay, Ferdinand de la Merced, you have something in mind, of course. And the winner of this match are both warriors, Bad Boy ng Cebu and Ferdinand de la Merced, Palakpakan. It's a time! Kiss. All right, the Philippine Looper, Ferdinand de la Merced, anong masasabi mo for this fight? Unang-una, nagpapasalamat ako sa mga kababayan natin dito sa Cebu. Maraming salamat sa inyong lahat sa mainit at pagtanggap niyo sa akin. At ito, ginawa nga natin to bilang tulong din sa mga nasalanta ng bagyo natin dito sa Cebu. Maraming salamat sa lahat na nakakaintindi sa kwento ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Saludo ko.